Good morning. Ito, nakabana tayo ng pagi. Halagang lang to, 50 pesos sa palengke. Ito yung lulutuin natin, kinunot. Diba yung pangako ko nung nakaraan? Magluluto tayo ng kinunot na pagi. Ito na, nakachamba. Pero ito yung pagi na madaming lahi, hindi ito endangered. O paano, boss? Papakuluan muna natin to para i-flex natin. Sige. Hugasan ko muna. Nyog, kudkuran. Para sa gata to, mga boss. Ang tama sa kinunot na pagi. Kukudkod tayo ng nyog. Galing to dun sa kapitbahay, binigay itong nyog sa gata. Libre ng nyog dito. So, nabiyak na natin. Mayroong tawag dito sa probinsya namin, ito buhay. Ewan ko sa mga probinsya nyo, buhay ng nyog. Kukudkurin na natin. Huwag gagayahin, tanging mga eksperto lang gumagawa nito. Guys, nakudkod na natin ang nyog. Pipigain na natin to para maging gata na. Sariwang sariwa. Mga boss, ito na yung malunggay, hihimayin na lang natin. Boss, nakasalang na. Lulutuin mo na ito na pagi para i-flex natin. May naglagay na ng tubig, konting luya, saka ito suka. Lagay tayo ng suka. Yan. Para matanggal yung niya, lansa. Yun lang. Antayin lang natin na kumulo para lumambot tong pagi, tapos i-flex natin. Himayin. Ito na yung pagi. I-flex na natin gamit yung tinidor. Ilalagay natin dito pag na-flex. Ito may na-flex na ako iba. Mainit pa dalawang tinidor. Yan. Sige. Para maluto na natin yung kinunot na pagi. Na-flex na natin yung ito na yung kinalabasan, yung pagi. Ito yung sikreto doon, pangpalasa sa pagi. So, lalagyan natin ng paminta, nadurog, tapos yung piniga na kalamansi. Yun talaga nagpapalasa dito sa kinunot na pagi. Yan, paminta, kalamansi. Yung iba hindi alam to, pustahan tayo. Pero pag natikman nyo ito, ganitong luto, bye, matatakam kayo. Paano mga boss? Edit na lang tayo mamaya. Mga boss, gigisa na tayo. Mainit na yung mantika. Kaya unahin natin luya. Medyo maingay. May utol lang po ng kahoy dito, yung nyug. Doon sa malapit sa kapitbahay namin. Sunod na natin yung bawang.
Saka konting sibuyas. Antayin lang natin lumabas yung aroma ng luya, bawang, saka sibuyas. Okay na, lumalabas na yung aroma. Susunod na natin yung yung pagi na nakamarinate sa kalamansi saka paminta. Saka lalagyan natin ng yung pangalawang biga ng gata. Ayan, ang dami yung gata nito eh. Palabas na yung paminta. Huwag ka dyan! Antayin lang natin ito na kumulo mga boss. Saka isusunod na natin yung malunggay pag kumulo. Mga boss, di pa kumukulo. Maglagay muna tayo ng lang, kunting sili. Mga boss, masyado maingay talaga. Nagkikinso. Kumukulo na. Susunod na natin yung malunggay. Malunggay. Saka dagdagan natin ng pampagana. Mga boss, lalagay tayo ng konting asin. Yan. Malasa na rin yan kasi sa marinate pa lang kanina. Antayin lang natin na kumunti pa yung sabaw, saka natin ilalagay yung kakang gata. Mga boss, tagal matunaw ng asin. Lalagay na tayo ng gata. Lalagay na tayo ng gata. Masarap yung madaming gata. Tapos ito yung sibuyas kanina na di ko inubos. Mga boss, luto na yung kinunot nating pagi. Ayan yummy-licious. Kita nyo naman, masyadong magata yan. Sarap! Kulay pa lang. Mga boss, luto na. Tingnan nyo naman, ganda ng kulay.
Daming gata. Kaya huwag tayong makakalimot tumawag sa Panginoon. Salamat po sa biyaya sa araw na ito. Kaya mga boss, subscribe naman kayo, saka like na rin. Saka kung makiklik yung notification bell, pakiclick na rin. CG Kid TV. O paano? Kain na.